guys! Welcome back to my channel. So, today, last week pala, Bane, off! Ano ba yan? Last week, nag-order ako ng REOLINK inside camera. Tapos, dumating siya after like 5 to 7 days. Tapos, nabuksan ko na siya, galing sa USPS. It cost me $41 point something. And, ayun, may libre siyang, dahil Halloween ngayon, may libre siyang pang ghost daw, parang ghost type camera. And ito, E1 Pro unboxing. What's in the box? We prepared REOLINK. And may piraso dito ng box. Let's open this. What's inside here? Charger adapter. And ang ating screwdrivers. I-install mo siya sa wall. And ang ating, what else? Siyempre, ang ating device itself. Tadan! Ang ating REOLINK indoor CCTV camera. Wow. Tapos, ang usisero kong aso, wait lang, mamaya ka na. Tapos, ito, dito may sasaksak yan. Pang-pang talaga siya, no? Tapos, ayan, naiikot siya. Naiikot siya. Ayan. Dish. Parang almost 360 degrees, 350 degrees. Tapos, ito, naka-blue pa siya para protector. Tapos, dito daw nakikita ang ating USB card. SD card dito sa bottom. Yan o. Kita nyo ba? Ayan. So, try na natin siyang buksan. May tumutunog, pero hindi ko alam kung ano yung tumutunog. Sa'yo talaga yung aso. Wait, come here. Come here. See this box? Zero talaga. Camera is connecting to your router. Please wait. Connection to the router succeeded. Welcome to REOLINK. Welcome. Mabuhay. Connection to the router succeeded. Welcome to REOLINK. Bane. Bane. Bang! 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 Nag-tiktok. Yan mo, magugulat na si Bane. Bane! Bang! Bane! Bang! Bane! Bane!
dito na lang po ang ating vlog for today. Bye ka na, Ben. Bye-bye! Ang kulit kasi. So guys, recommended ko ba ang ating REOLINK? Yes. Dahil nga, as you can see, bumili pa ako ng isang video camera. So, talagang napaka-reliable niya. And kahit saan ka magpunta, as long as may data ka and nakakonect sa wifi yung camera mo, pwede mong makita live stream ang iyong bahay or kung saan mo man nilagay yung camera. And you don't really need to have a memory card to use this. Just wifi. Sobrang sulit for me sa mga gustong magkaroon ng not so expensive kind of CCTV camera or PV monitor. So, thank you guys for watching this video and watch out sa mga dadating pang videos na gagawin ko. Thank you!